Hello guys, so gagawa tayo ng audio spectrum through Kinemaster. So create new, then select natin yung aspect ratio as 16:9. Then select tayo ng background, media, under ng media, photo, then image asset. Select, hanapin natin yung black screen. So, click lang natin yung black screen. Then, set natin siya ng, let's say, 6 seconds. And then, add tayo ng photo. So, under ng photo, layer. And then, media. And then, photo. And then, select tayo ng picture natin na gusto nating ilagay dun sa ating black screen. So, let's say, this one. So, ito yung gusto kong gamitin. Then, ika-crop lang natin siya sa image. So, dahil to circle, so gagamit tayo ng crop, mask, click lang natin, and then, shape natin is circle. So, click lang natin yung circle. So, yun na siya. And then, check. So, yun na siya. And then, pinch in lang natin siya para lumiit. See, kung ano yung gusto mo, ideal size na gusto mo dun sa screen, iset lang natin siya. So, gusto ko ganyan lang siya. Ayan, set natin siya na medyo gitna. Okay. And then, paggawa ng audio spectrum, click natin yung layer and then under siya ng sticker. And then, kung wala pa ho kayong audio spectrum, pwede nyo siyang makita dito sa store library ng Kinemaster. So, paano siya makita? Sticker and then, punta kayo dun sa special effect. Dun mo makikita yung audio spectrum. And then, download nyo lang. So, it's already installed in my Kinemaster. So, let's go back. So, piliin natin yung audio spectrum. Kung ano yung gusto nyong gamitin. This is one that, ito yung gusto kong gamitin. And then, ipantay lang natin siya dun sa photo. And then, mag-add pa ako ng isa pang spectrum. So, gusto ko lagyan ng spectrum yung pinaka-logo ko. So, mag-a-add ako. So, yun. So, i-ano lang natin siya. I-resize lang natin siya dun sa kalaki ng logo ko. Yan. And then, pantay lang unin natin siya. And then, para pag nag-play siya, yung audio spectrum, gagalaw siya. Yan. Yan. Ganyan po. Usually, ginagamit ito sa mga music. And then, download lang tayo ng music. Maglalagay lang tayo ng music. Marami po dito sa audio library ng Kinemaster. Yung madami siya. So, pinili ko yung Joy to the World. Ay, na doble. So, delete na lang natin. Okay. And then, pag pinlay mo siya, sasabay siya. So, kalimitan to ginagamit sa mga mahilig sa mga music as their special dun sa kanilang video na gagawin. So, habaan lang natin yung ating black screen. So, papantay lang natin siya sa music. So, lahat magpapantay-pantay dapat. So, pati syempre itong picture, ipapantay din natin siya doon sa black or sa music para pantay-pantay siya. And of course, yung ating sticker na dalawa, hahabaan lang natin konti. And then, the other one, yan, habaan lang natin ulit. So, yan. So, magiging ganyan siya.
So, pag nahabaan na natin siya, let's see. Ito po yung ating nagawa. Ayan. Yep, you can choose pala. It's either 1 or 2. So, binaba ko, then pinasok ko uli. So, either yung bilog or yung nasa bar graph ang gusto nyong gamitin. Or pwede both, or pwedeng isa lang. Bahala po. In any choice naman yan. So, let's see. So, ito yung music natin na Joy to the World. So, every move, yung spectrum niya, nagbi-beat din siya. So, hope you enjoy this tutorial. Hope na may natutunan po kayo sa aking new tutorial for today. This is how to make an audio spectrum using Kinemaster or Kinemaster. Madali lang siya. Actually, it's very easy. Sa mga mahilig mag-music at gusto maglagay ng special effect like this is for you guys. Yan. And then, after this, of course, you have to save. Save lang natin siya. Yan. Save as video and then, that's it. Save lang natin siya. Medyo may katagalan ng pagsisave. So, I hope guys na may natutunan po kayo for today's vlog. So, how to make an audio spectrum using Kinemaster or Kinemaster. Madali lang siyang sundin, madali lang siyang gamitin, madali lang siyang tuklasin kung paano. Ang Kinemaster is a very useful application for video editing. Sa mga baguhan po, ako rin nung una, medyo nahihirapan po ako sa Kinemaster, pero yung everyday na inaano ko siya, inaaral-aral ko kung paano. Used to do na ako kung paano siya gamitin yung mga special effects niya. So, eto na po siya. Oh, this is it guys. Thank you today for watching my vlog. This is Purple Cherry TV. Thank you so much guys. See you on my next vlog.